Anyong mga kurikong, today may na-discover na naman tayong kakaibang cafe. At ang cafe na to is yung 55 Galleon. Cafe na to ay may mga kakaibang art collection na gawa ni Aaron Jackson. Nagawa sa mga ni-recycle na mga lata at mga drum. So kakaiba siya, di ba? Ang ganda. Mukhang pangit lang siya sa labas pero ang ganda sa loob at ang laki. Tara, itour ko kayo.